yan yung manire-request ng lahat ng aking kapamilya, kapuso, kapatid. Na magbablog ako. Yes, ngayon yung ating first ever vlog. Palakpak naman dyan. Woo! Oh no! Anyway, today is our first ever vlog. Makeup tutorial. Not mine. Bakit not mine? Hindi akin to. Napigamit lang ako sa uncle ko. Yes. Hindi ko makeup itong mga ito. Makikigamit tayo kasi wala pa tayong pondo. Oh my God. Anyway, we will do a makeup tutorial. Ano ba? Graduation makeup. Taray. Go, go, go! Let's do this! Bago. Uy! Maybelline Fit Me. Ang kanyang shade ay Warm Nude. And nagkakalaga ng 399. Kaya kayong mga nagpapa-makeup ng tag 250, mahiya kayo. Uy! Okay, let's start. Foundation. Kuha tayo ng kaldero. Ano dito? Hindi ako pro, but kaldero? Or palette? Or plato? Yes. Kunti lang. Makikigamit lang tayo ng makeup. Uy, tapos dami-dami. Ayaw. Yes! Kaloka. Ito ating foundation. Uy, ganon. Bakla. Up. Ganyan. Ang palitada. Kaya kung napapansin nyo, set na ako. Kasi nga, kanina kasi nag-set mga 1 hour. Yes. Oh no! Ganda tayo ng makeup. Kasi wala ko tayong makeup. Yan, multo na. Kita. Ay, ang ganda. Maybelline. Ay, ganun pala yun. Ito leeg. Foundation ka. Akala, multo. Ganda. Maglalwin. Ayun natin lahat. Kaya, titipid ko. Uy! Yan! Kung may mga naririnig kayong mga bagay-bagay, pagpasensyahan nyo na. Mga anak ko yung nasa baba. Okay. And next, contour na tayo. Contour. Ano ko contour dito? Uy! Yan ang sinasabi ko, uy. Pang ano to eh. Pwede ng kamay na lang. Ala ka. Ito, brown. Diba? Paghalatang hindi ko gamit, hindi ko alam mga pinagagamit ko. Nandiyan na kayo. Ang contour ay dito. Ano ba? Ano kayo kinalabasan nito? Hindi ata itong makeup graduation tutorial. Happy Halloween ata ito punta na. Dito bakla. Tapos sa ilalim ng baba. Diyan. Para perfect. Tapos syempre kilay. Because kilay is life. Ay, kung ginamit natin kanina, I forgot. Ano nakalagay? Puro galing natin divisory. Galing 168. Ganon. And next, ay, syempre, lapis, syempre. Lapis tayo. Yan, Nichido, diba, pang mayaman? Lahat na yung makagamitan ng aking yung lapis yung 30 lang, yung naked, gembular. Naked, ang kanyang, yan, Nichido. Nakita ba? Nichido, ang kanyang, kulay ay walnut. Mani-mani lang. Okay, kina na, go. Tabi ni ata. Ayan. Oy. Ano kaguluhan yan? Tapos syempre brush natin yan. Brush? Ba yan? Pero kasi mga bago pa yung mga kagamitan, nakakaya. Pili ko pang una pala kung may make-upan niya. Pero ay, diba? Kung pang multo na yung mukha ko. Miss Was. Ayan. Brush dito, brush doon. Brush mo. Diretso mo nang gawin para may ilong. Next, eyeshadow. Saan? Ang eyeshadow natin is ano? Dapat yung fresh na. Ito ba yung brush ng pang-eyeshadow? Basta hala kay Jim. Yan, gagamitin natin for today is
Overtake? Overtake yan. Ano, driver? Ng VV Huda. Yan. Basta bahala na kayo magbasa. May stress mo pa. Ano sinabi? Color, ano? Yan o. Ito. Parang pink. Ay! Ito na. Ay, ano yun? Malag. Yan. Ganda o. That's it for today. Charot. Wala po. Kita kaya? Nakita niyo ba? Ayan. Ba? May ano? Paano may ilaw? Parang masyadong maliwanag. Ganyan. Aray, sakit na sa mata yung ilaw. Ganda oh. Tapos papatungan natin yun ng A few inches later. ano dilim? Dilim na. Masyado ako maiinom ako. Lagyan natin dito ng brown. Brown ba yan? Ito, yan. Patong natin sa gilid na. Blend lang uy. Yan. Ang ganda ba? Hala kayo siya. Ayan na. Oh! Perfect! Okay, may finishing touch na. Nang? Ano ba? Ano ba yung parang ano? Pag ano? Ito ba yun? May kalat-kalat eh. Mga chismis. Ayan! Oh! Lagyan natin ng ngayon. Highlighter. Hindi lighter, highlighter. Hindi tayo, uy. Yun, dito. Punta tayo. Hindi pa ako pro. Kaya naman. Uy, ang ganda. Graduation look ba ito? O ano? Halloween look. Ayan. Ayusin natin yung nose line. Importante ang nose line para may ilong. Uy! Hindi yung ano, pagpanggap na ilong. Sabi nga nila. Ang highlighter natin is Nichido. Ay, pang mayaman pala eh. Nichido Halo Graphic Illuminator. Hoy, tag 368. Oy, maiyak kayong mga nagpapamakeup. Ng tag 250, sabi ko na nga eh. Punado pa sa inyo mga makeup artist. Oy, maiyak kayo. Then, natin naman. Ang konting shimmer. Ikot kaya natin. Hindi ko makita eh. Kita ba? Oh, ba? Tanda. Next. Liquid eyeliner. Liquid eyeliner ba siya? Hindi ko talaga alam ito magamit. Uy, perfect. Sige, pakita ko sa inyo na ito. Maxi Black. Ano pinapangalan sa mga makeup. Tapos ang hirap tayo pronounce. Yan yung. Basta binili na kayo ng liquid eyeliner na ganito. Ayan. Nilapis parang pentel-pen lang. Uy, kaya ito. Charot. Kaya naman tapos may nakakawa ng makeup, no? Baliw. Tapos na liquid eyeliner. Pak na. Mas, mascara? Nichido. Pang mayaman po mga Nichido talaga. Nichido 7 times volume. Curl mascara. Taga ano to eh. Small to. Basta Nichido maman yan. Mascara tayo. Ba't tayo mag false eye? Pangpangga. Ang bigat sa mata. Tsaka walang budget. Hiram ka na kung mga mascara ka pa. False eye. Hiyak ka naman. And last. Ay, ano pa? Lipstick pa? Bakla? Ay, uwi na. Flash on. Ito. Hindi ko talaga alam kung magamit niya. Mapangyaman. Mini Star. 3D. Malay mo pag nag-blush on ako maano. Pack na pack. Highlighter, contouring, and blush palette. Palette. Para kayo dyan. As palette. Or what? Ang tayo ng blush. Pink. Orange. Ano ba niya yan? Maganda ba ako? Pupunta na ata akong Soko eh. Orange, ganyan para ano, fresh. Orange pink with a brown. Ganyan mo na. Para. And lipstick. Woo! Ang lipstick natin ay, mamaya. Mamaya ba tayo? Ano to pour?
L'Oreal Paris Infallible. Yan sinasabi ko sa inyo, pag nagpapangalan kayo ng mga makeup, pinakahirap na sa gumagamit. Infallible Pro, Infallible. Basta basahin nyo na lang, kung makapahirapan. Yan, tak na yan. Gusto ko na natin mga ano, pwede naman ano lang. Red, ganun lang. Orange na kulay. Puta, available na. Tapos, kulay to. Kulay, yun nakalagay. Yan ang sinasabi ko. Kung anong kulay, pakita ko. It's, ano daw, nudist, N-U-D-I-S-T. Pwede naman orange, pwede naman brown with a pink, mga ganon. Pwede pa naman yung purple, nudist, mga ganon. Yan na kaya pwede sasabi. Ganon. Kaya mga, uso ngayon mga nude, gano'n. Kasi nga graduation lang. Halos lahat ng mga graduation nangyayari araw. Diba? Tsaka yung nude, pwede sa araw, pwede sa gabi. Kaya maganda yung shade ng mga ganyan. Nudes, natis. Basta bahala kayo. Basta yung mga brown na may blend ng orange. Like that. So, powder. It's powder, uy. Diba yun? Powder. Ito na lang. Tayong magastos sa brush kasi nakikigamit nga lang tayo sa uncle ko. Yes, I will put in my subscription below yung kanyang name sa Facebook, number para makontak nyo siya, kung mapangmayamang kagamitan na hindi nakakahiya. Kayong papamake ang mga tag 250 kasi foundation pa lang, uy, 399 na. Hiya naman kayo. Ito, tayo yung powder. Hindi ko kung anong powder to, ma-ange. Ayan na naman sinasabi ko mga pang powder, pang finishing touch lang dito sa ilalim. Papuntang sambi na kasi yung mukha ko pag And last but not the least, highlighter. Highlighter is the best policy of them all. Yes, yes, yes. Ang gitna. Ayan. Hindi pwedeng mawalang highlighter sa gitna. Para kumintab. Dito yan. Hindi ko alam kung ito yung pang highlighter. Hindi ako sure. Pero, ginagamit ko ulit yung Michido Hale. Basta basahin nyo ha. Kasi ako nahihirapan ako magbasa minsan ng mga ganyang bagay. Halo or halo-halo graphic. Basta graphic illuminator. Michido yan. Tag 368 lang naman. Diba? Ayan. Dito yan. Ikot mo para ano. Ano na, tipid na tipid ako mag-makeup kasi hindi ko ito gamit. Tingin ako. Ayan, dito yan. Ano ba ako? Ano ka ba? Ha? Hindi ako sure. Tapos dyan, dapat sure ko naglalagay ka dyan kasi para pag ano, mailawan, para may flash ano. Para may, gano'n may flashlight para sa gilid na gilid. Gano'n yan. Tapos sa ilong ba? And, siyempre mag-spray tayo. Ganun yung mga makeup artist. Makiki-spray tayo ng Baygon. Hindi. Siyempre, MAC. Makapa-bracelet. Ganyan. MAC Plus Prime. Fix Brooms. Ano? Anong brooms? Ba't magkakaroon ng walis tabo dito? Ay, Broom Fixanting Contenting. Hindi ko na. Sabasahin nyo na. Nakikita nyo ba? Ayan. Broom Fiction Cancer. Ba't ito gamitin? Wala. Baka mapunta sa ilong ko. Sa mga nga ko. Yan ang sinasabing mga ignorante sa mga makeup. Ano ito? I-shake pa diba? Tapos. Ha? Wala naman lumabas. Nakita nyo ba yun? Punta sa mata ko. Nabasa yung makeup ko. Yan ang sinasabi natin mga feeling eh. Sino kasi nagpapos ng mga ganitong mga bagay, mga finishing touch? Kapanood ko na yan sa mga vlogger. And that's it for today. Thank you so much. Hindi pa ako nakayos ng video. Salamat sa pagpapanood, mga kalokohan ko. And gusto ko ulit magpasalamat sa uncle ko syempre. Kasi binigyan niya ako ng chance para makagamit ng mga pang-professional na makeup and not so cheap makeup. Kasi puro magamit ko lang yung mga tender care na pulbo, tapos mga kilay na yung 30 pesos. Ngayon, experience ng foundation talaga. It is so honor and like an honor student. And yes, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Please like, comment down below kung anong susunod natin video, and subscribe. Huwag makakalimot mag-subscribe, lalong-lalo na lahat ng mga taga-Ordaneta City. Woo! At Villasis, yes, binabati ko pa yung lahat. And again, thank you so much, Jodel Advianto. Yes, I will put it down below kung ano yung mga information niya, name on Facebook and number. See you again next time. Bye!